Tambalan na! Ang tambalang kumikinang. Nicole Ayala and Diego Bandido. Ang kwento. Mula sa mahiwagang burnay. Mula sa mahiwagang burnay. Dear kumikinang na tambalang Nicole Ayala at Diego Bandido. Magandang araw po sa inyo. Itago nyo na lang po ako sa pangalang Gab. Sumulat po ako dahil nalilito po ako at puno ng emosyon. Kailangan ko po ng payo ngayong nasa isang sitwasyon ako na kailanman hindi ko inasahan. Ganito po kasi. May matagal na po akong katchat na babae online. Madali pong nahulog ang loob ko sa kanya. Ang talino kasi at ang sarap kausap. Kapag magka-chat kami, para bang lumilipad ang oras at hindi ko namamalayan. Sa bawat sandaling magkausap kami at sa bawat tawanan namin, mas lalo kong nararamdaman ang koneksyon na bihira lang mangyari sa buhay. Habang lumilipas ang mga buwan, napagtanto ko na in love na ako sa kanya. Sa wakas, nagkasundo kaming magkita na ng personal. Grabe yung excitement ng puso ko. Makikita ko na ng harapan yung ngiti niya na abot hanggang mata na noon pa man ay kinagigiliwan ko na. Sinabi ko sa sarili ko dumating na ang panahon para sabihin ko sa kanya na mahal ko na siya. Dumating ang araw ng aming pagkikita. Taliwas sa inaasahan ko, nagulat ako ng sobra-sobra. Para ba akong napipe at hindi nakapagsalita ng ilang minuto? Lumpo at naka-wheelchair ang babaeng pinapangarap ko. May kirot sa puso ko kasi sa tagal naming magkakilala, hindi niya sinabi ito. Ang sabi niya, natatakot daw siya na baka hindi ko siya tanggapin. Gusto daw muna niyang kilalanin ko siya bilang siya bago ko makita ang pisikal na kalagayan niya. Ngunit noong magkaharap na kami, ramdam ko ang labis na pangungulila sa kung ano ang akala ko. Kasabay nito ang matinding panghihinayang at takot na baka hindi ko kayang tanggapin ang sitwasyon. Tambalang kumikinang, ano po kaya ang dapat kong gawin? Dapat ko pa bang ituloy kung ano ang meron kami at tanggapin ang lahat ng hamon na kaakibat ng kanyang kalagayan? O dapat na ba akong mag-step back habang maaga pa? Salamat po sa inyong payo. Ang inyong kumikinang na tagapakinig, Gab. Gabi ka naman. Gabi! Gabi much! Ano bang masasabi natin dito kay Gab? Una sa lahat, well, normal naman yung naramdaman niya. Kasi whether ang dahilan or whether hindi tungkol sa pagkakaroon ng kapansanan, yung fact lang na merong hindi ni-reveal na medyo importante. makakaramdam ka talaga ng inis or ng yamot or parang
feeling mo naloko ka or Yan, feeling mo na oo. dehado ka, gano'n. Normal lang naman kay Oo. Gab yun. Pero una sa lahat, gusto lang din nating sabihin na hindi po porke ang isang tao ay PWD, may kapansanan, Tama. ay ibig sabihin hindi na po siya worthy of love. Correct. Kasi worthy of love pa rin ang mga Kahit ano pa man. PWD. Tandaan po natin lahat po yan kinreate ng ating Diyos. Correct. May value po lahat tayo. Yes, yun. Yun lang din. Siguro talagang sadyang, may insecurity siya pagdating dito sa kanyang kapansanan, yung kanyang disability. Nagugustuhan ka na niya, kaya hindi niya nasabi, di ba? Hindi naman siguro for the intention naman loko. Hindi, ito lang talaga Kasi nagpakita din naman eh. Oo, correct. And then, ni-risk niya lang din naman na maaring hindi mo tanggapin. Pero kung hindi mo, sa tingin mo sa sarili mo, hindi mo kayang sitwasyon, mas mahirap kung pipilitin mo, tapos hindi mo naman talaga tanggap. Kawawa din naman siya. Kasi Gab, sa point of view ng isang lalaki, kung talagang mahal mo, kung sinasabi mong love yung nararamdaman mo, yes, magtatampo ka, feeling mo niloko ka, but eventually, kung love talaga yan, mangingibabaw yan eh. Hindi mo Correct. kinakailangan ng opinion namin eh. Kusa siya eh. Pero kung hindi yan love, more on physical attraction lang. Yan, 'di ba? Kasi ano ba yung hindi masyado doon sa yung karakter ang pinag-usapan natin dito eh. Mas nangibabaw sa description mo Yung ngiti. yung ngiti na umaabot yung hanggang mata. Yan, mga ganun eh. So, hindi siya ganun kalalim. And sa tingin ko, hindi mo na siya dapat paasahin pa ng matagal. Kung parang from the very beginning, ang dami mo ng doubts. Oo, kasi naging fair naman si girl eh. Sabi niya, gusto niya munang kilalanin kung ano ba talaga. So, siguro yung pagpapakita niya, tinetest ka rin din niya kung hanggang saan ka eh. Yun. O kung ano yung pagkatao mo. Correct. And understandable din naman yung nararamdaman mo, Gab, ha? Totoo din naman. Mahirap po na magkaroon ng maging in a situation when you're not ready natanggapin ng isang disability ng isang partner. It takes responsibility. Ano talaga yan? Buong-buong pagtanggap. Ganyan. So, buong pagkatao niya, Correct. yung naka-wheelchair siya, so kasama mo na siya naka-wheelchair. Correct. Nakikita mo ba yung sarili mo? Kaya mo ba? Ikaw ba yung tipong carry mag-alaga? Kaya mo bang buhatin? Ayan. 'Di ba? Ano ba? Madaming mga consideration eh. And ayaw naman natin na paasahin mo ng paasahin niya na tatanggapin mo rin eventually. Kasi totoo naman, alam mo yun, pwede namang mahalin naman din eventually. Correct. Di ba meron yung nagva-viral na motivational speaker, yung wala siyang kamay. Kamay at paa. Walang paa. Oo. Pero may asawa, may anak. Di ba? Paano nila nagawa yun? Diba? Ako, tiniisip ko talaga. Sorry na po sa imagination kung nakakalurke. Pero iniisip ko, bakit ikaw naman yung una? Bakit ako? Ang bahala sa'yo. Bakit ako? Ikaw din naman naisip mo, ha? Di ba? Pero ibig sabihin, I mean, yung love, di ba? Na sinasabi natin. Na kahit na may kapansanan, may disability, may kakulangan, di ba? Ayun, imagine mo yun, walang paa, walang kamay, walang paa. Correct, di ba? Pero full pa rin na acceptance. Oo. Pwede rin namang, sa totoo lang, Jegs, pwede din namang ma-develop mo yun through time. Yes, oo. Pwede din naman. So, hindi din naman natin sinasabing, wag mo na lang yung i-push, ganyan. Medyo mas i-assess mo muna yung sarili mo. Baka naman talagang hindi lang sa mata at hindi lang sa ngiti ka na in love. Baka natuwa ka rin naman talaga sa karakter. Tandaan na, yung mga physical attributes po natin, eventually mag-fade po yan. Eventually, tatanda din po. Yung masasabi mong kahit maganda siya, sasabihin mo, ay, maganda siya, no? Pero medyo matanda na rin talaga. O kaya, may itsura yung lalaki, pero alam mong may edad, May edad 'di ba? na, Mga ganun. Kasi nga eventually these will all fade. Correct, tama. Meron lang talagang mga ibang mas lamang kasi may pera sila. Dahil may pera sila, may pampahila, pampabata, may mga tinuturok na kung ano-ano. Pero eventually magfi-fade 'yun eh. At kailangan dito ang magtagal ay yung karakter. Oo, kaya nga sinasabi ko kanina na eventually kung talagang pagmamahal yan yung nararamdaman mo, kung legit and all nga yan, sabi ni Broski. Correct. Eventually, ma-overcome yun yung tampo na feeling mo naloko ka, hindi sinabi sa'yo. Legit din naman yan, Oo, yung legit din naman yan naramdaman eh. mo. Oo. Kasi medyo major din yung Oo. naka-wheelchair. Oo. Medyo major din yung lumpo ka na hindi mo sinabi, di ba?
ano lang talaga may mga tao talagang sadyang hindi nila kaya pang sabihin. Oo, sa kabila din naman na side, naghahanap naman din sila ng relationship. Once na ni-reveal nila, Titingnan nila kung... i-reject sila kaagad. So Oo. siguro baka may mga ganun din ang pangyayari. Correct. So ngayon, hindi niya muna ni-reveal. Kung baga trial and error lang Oo, siya. yun. So hindi niya muna ni-reveal, inalaw niya munang matuwa ka sa kanya kasi baka naman matabunan nung mga ganong strength niya, yung kanyang weakness, which is naka-wheelchair siya. Yung ganon. At saka huwag ka mag-alala ngayon, may mga technology na ngayon. True. Ang wheelchair dati, nung unang sa panahon namin dati, tinutulak. Correct. Ngayon, di ba? Pwede nang may joystick, dinadrive. Tama. Meron Di mo- na sariling, basta meron Oo. na eh. Iba na po ang teknolohiya Oo. ngayon. Mabibilib ka na talaga na parang, hala, pwede pala, imposible. Malay mo, lumilipad Oy, na yung sunod hindi imposible. Yung wheelchair, Correct. di ba? Hindi imposible. O habang nag-i-swimming siya, andun lang siya, nakalutang lang yung Oo, wheelchair. correct. Pwede Holding pa hands rin. pa rin kayo. Totoo. Diba? O kaya mayroong mga designated na mga lugar. At I'm sure may mga designated para sa mga PWD. Oo. So, ma-open din yung mundo mo sa ganun. Diba? So, let's not, I don't think dapat i-close mo agad yung Hindi doors po kawalan mo. ng disability para mahalin natin yung tao. Yes. Ayan. Diba? Pwede mo pa rin talaga Oo, siyang mahalin ng pwede bongga. na talaga tayong maging endorser ng PWD. Pwede talaga. Pile, DOH. Department of Health. Baka Baka naman. Baka naman po. Oo. Di ba? Yun. So, pag-isipan mo muna. Alam namin na mataas ang emosyon mo ngayon kasi parang feeling mo naloko ka, feeling mo hindi niya talaga sinabi. Totoo naman yun. Hindi Yeah. niya talaga sinabi. Ganyan. Pero Kasi yes, takot din siya eh. Oo, for sure. Kasi Oo. sasabihin niya yan kung di siya natatakot or talagang tanggapin mo kaagad ako. Hindi. Baka inalaw niya rin muna talaga ma-fall kayo for each other kahit papaano. Yung bang Correct. meron na kayong connection Yes, oo. bago niya sinabi. Pero sa susunod, kung hindi kayo magkatuluyan, ito naman yung advice dun sa PWD. Mahirap din naman talaga na hindi mo sasabihin. Medyo major yan. Oho. So, magsabi din. Ayan. So, mas maganda transparent. You start with transparent. On the other side naman ng kwento, mas maganda transparent. Malalaman mo pala from the get-go, malalaman mo na kung yung tao mag-stay sa'yo, hindi. True. Hindi ka na mag-spend ng time, ng emotion, para hindi ka rin din lugi. Correct. Yun. Ay. So, Gab. So you, Gab, naway maproseso mo ng maigi at mabuti itong iyong nararamdaman. Oho. Sana mabigyan din ng chance Oo. ang whatever it is that you started. Pero yun nga, in the end, kung talagang hindi mo carry, wag mo na paasahin. And then stay friends kung ano, Yes. di ba? Wala namang problema yun eh. Oo. Hindi man kayo nakagain ng romantic correct. relationship, di ba? Nakagain naman kayo ng friendship. May mga ganun eh. Oo. Let's not totally close our doors. Tama. Ang liit lang pati ng mundo. Yes. Akala lang natin, hindi ba? At Oo. ang laki-laki ng mundo, hindi na kayo magkikita ulit. Nako, baka mamaya isang araw. Kung halimbawa hindi maging maganda yung inyong paghihiwalay, tapos isang araw nagkita kayo. Oo. Siya pala yung magpapayaman sa'yo. Hindi na Correct. niya tinuloy Oo. kasi masama yung paghihiwalay ninyo. Tama. Di ba? You can remain as friends. Oo. Di ba? Eventually, pwede naman. Correct. Oh. Tsaka wala pa namang namagitan sa inyo eh. Ikaw pa lang naman ang nagpo-proseso na sabihin mo na in love ka na eh. Oo. So baka siya din ganun, pero talagang pwede niyo pag-usapan na you stay friends, di ba? Ganun. Huwag naman yung biglang i-ghost mo Correct. na. Kasi kawawa naman kasi Oo. talaga kahit hindi, may kapansanan o wala, kapag ka nang ghost ka, Oo. nakakabwisit naman talaga, sana tumagos ka na talaga sa pader. Total naman ang ghost ka, di ba? Oo. Yun, wag naman. Huwag naman ganun. Wag ka mag-burn ng bridge ng ganun. Kasi Tama. pwede naman kayong syempre nakakasama ng loob kahit papaano, 'di ba? Pero pwede naman ganun naman ang mga magkakaibigan naman talaga nagkakaroon ng tampuhan. I-proseso mo yan, Gab, kasi hindi naman yan kinakailangan ng immediate na halimbawa magbigay kami ng opinion namin. At saka ngayon, Oo. 'di ba? Mataas pa nga yung emosyon mo, Oo. medyo galit-galit ka pa eh. I-proseso mo pag nagbaba na yung emosyon mo, then Yes. process mo siya, logican mo na. O, ano ba talaga yung kaya ko ba to o hindi? Yan. So, yun. Yan yung mga Uubra itatanong. Oras natin, 1:39. Ako pong kumikinang na ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!